Hello, Tuklas! Welcome back sa isa na namang pag-aaral ng aralin sa mathematics. Shoutout po muna natin si Teacher Carla, ka-modules sa math, at sa estudyante na nag-request ng topic na to kay Lorraine. So ang una po nating tanong is, do you remember this? Ang mga ekspresyon na yan ang tinatanong kasi magiging bahagi yan ng ating aralin ngayon. This time, we will be working with Introduction to Quadratic Equation. Sa araling ito, aalamin natin kung ano ba itong quadratic equation. Simulan na natin and let us define a quadratic equation. A quadratic equation in one variable is a mathematical sentence of degree 2 that can be written in the form ax squared plus bx plus c equals 0, where a, b, and c are real number and a is not equal to 0. So, kung mapapansin nyo, may nilagyan ako ng highlights at saka na-yellow, naiiba ang kulay degree to. Ito yung mga palatandaan na dapat nating tatandaan na ang mataas na exponent ng magiging equation natin ay 2. Kapag yun yung nangyari, yun yung quadratic equation at ito dapat yung kanyang form. So, malinaw tayo dyan. So, ituloy natin. Another important things when we talk of quadratic equation is that in the equation, ax squared, ito yon, is the quadratic term. Kaya yung a cannot be equal to 0. Kasi pag naging 0 ito, wala na to. At pag nawala ito, hindi na siya quadratic equation. Kaya bawal maging 0 ang a. So bx is the linear term. Ito yung linear term. At yung c, ito yon, yun naman ang tinatawag na constant term. So, recall natin, kanina, may mga ipinigay tayong expression. Ito yon. We have that. Okay, so, 6 na expression. Ano ang kinalaman ng mga expression na yan sa ating topic ngayon? Kaya lang pansinin nyo na expression yung tawag ko kasi pag sinabing equation, dapat naka-equate sa 0. So, later on, i-equate natin ito sa 0 para maging related sa ating topic. Pero, may mga topic na sa grade 7 math na diniscuss na ito. So gamitin natin ang mga ito sa magiging halimbawa ngayon. So, let's have this example. The first one is quantity x plus 5 times the quantity x minus 2. Sabi ko kanina, ang quadratic equation ay naka-equate sa 0. Kaya i-equate natin ito sa 0 para pumasok whether quadratic equation ito. Alamin natin. So, paano natin malalaman kung ito yung quadratic equation at ito na yung kanyang magiging itsura? So, gagamitin natin ang FOIL method kasi this is quantity x plus 5 times the quantity x minus 2 equals to 0. So, pwede tayong mag-FOIL method para mas simplified o makuha natin ang product nito. So, FOIL method yung gagamitin natin. Ibig sabihin, first term, outer term, inner term, and the last term. So, unahin natin yung f, first term, x times x. Ang sagot sa x times x is x squared. Pag tinimes ang x times x, x squared. Then, the next one is the outer term. So, yun naman, x times negative 2. Pag tinimes ang x times negative 2, that's negative 2x. Then, the next one is the inner part, 5 times x. The answer is 5x. Then the last is the last term, which is 5 and negative 2. Pag tinimes, the answer is negative 10. So, equate it to 0 or equal to 0. Mapapansin natin na may like terms. Si negative 2x at 5x ay like terms. So, kaya pwede natin i-perform ang operation. Copy na lang natin ito. Tapos ito, negative 2x plus 5x, magkaiba ng sign, kaya sign ito yung susundin. Kaya, positive 3x. Then, copy na lang natin ito, equal to 0. Kung titignan nyo to, x squared plus 3x minus 10 equals to 0, dito na siya. Naka-form na siya ng quadratic. So, ibig sabihin siya ngayon ay quadratic equation na. Okay, mas kilalanin natin ang quadratic equation.
alamin natin kung alin ang A, B, at C. So, ang A ay dapat kalapit ng x squared. So, ito yung x squared. Dahil walang nakalagay na coefficient, ibig sabihin 1 yon. Kaya ang A natin ay 1. Next, ang B, kalapit ng x. So, ang kalapit ng x ay 3. Therefore, B is 3. At ang C, yung constant term, walang kalapit na variable. Ito yung walang kalapit na variable o walang kalapit na x. So, yun yung value ng C. So, again, yung example na yan ay quadratic equation. Okay, sana nasundan. Let's have another one. Kunin natin yung isa pang halimbawa. So, mayroon naman tayong quantity x minus 6 squared. So, pag in-expand natin ito, this binomial, ang tawag dyan ay square of binomial. So, gagamitin natin ang square of binomial after equating to 0. So, natatandaan ang square of binomial, titingnan ang first term at second term. So, ito yung first term. Ang una nating step is to square the first term. Kaya i-square natin yon. Second step ay dapat i-double or plus 2. Tandaan nyo na fixed to plus 2. Tapos ito times to x times negative 6. Again, x times negative 6 is negative 6x. Ito times natin dito sa 2. Then, i-squared ang second term. So, ang second term natin o last term ay negative 6. So, i-squared natin yan. So, laging may plus sa pagitan. Okay? Then, i-perform natin ang operation. X squared to. Tapos ito, 2 times negative 6x is negative 12x. Tapos pag i-square dito, so equal to 0. Lagi ko na lilimutan yung equate to 0. Huwag niyong kalimutan kasi equation ang pinag-uusapan. Kapag walang equal to 0 o walang equal sign, magiging expression na lang siya. So ano ngayon ang ating A? Kung ang inisip nyo ay A is 1, correct kayo. Kasi nga, yun yung kalapit ng x squared. So ano ang B? Kalapit ng x, negative 12. At ano ang C? Yung walang kalapit na variable. So C is equal to 36. Okay, so let's have another one. This time, let's have this example. So 5x times the quantity x minus 1. So this time, ang gagamitin naman natin ay, sorry, nalimutan ko na naman, equate that to 0, distributive property of multiplication. So, sa distributive property of multiplication, yung nasa labas ng parenthesis, ay imumultiply natin dun sa nasa loob. 1 at a time. Kaya yung una, 5x times x, that is equal to 5x squared. Tapos susunod na step, 5x times negative 1, so that is equal to negative 5x. So, equal to 0. Ulitin natin, 5x times x is 5x squared, and 5x times negative 1 is negative 5x. Okay. Baka sabihin nyo, hindi naman siya kaparehas nito. Okay. So, alamin muna natin yung A, B, and C para mas malaman nyo. So, may A dyan, yung kalapit ng x squared. Kaya A is equal to 5. Ito yon. So, ang B kalapit ng x, so negative 5. So, in this case, kung sasabihin nyo, bakit wala namang plus C? Ibig sabihin wala. Kung walang plus C, ibig sabihin yan ay 0. Kaya, nakaganitong form pa rin siya. Hindi na lang isinulat kasi 0. At sabi naman sa definition, ang bawal lang maging 0 ay A. So, ibig sabihin kung naging 0 ang C, wala namang magiging problema. So, 0 lang yung ilalagay natin. Sana nasusundan na itong form pa rin siya kahit naging 0 lang ang C o walang nakikitang C. Let's have another one. So, we have 2 times the quantity x squared plus 4. Check natin. Siyempre, parang distributive property of multiplication pa rin yung gagamitin natin. Si 2 ay i-distribute kay x squared. Ang sagot ay 2x squared. Tapos si 2 ay i-multiply kay 4. Ang sagot ay 8. So, equal to 0. Check uli natin. Baka sabihin na naman, no? Iba na naman ang itsura. Walang problema. May part lang na 0. Basta yung A lang ang wag magiging 0. So, pero ang A hindi 0 kasi may kalapit ng x squared. So, ang A ay 2. So, yung B natin kalapit ng x, walang kalapit si x. So, B ngayon yung 0. Tapos, yung C natin, yung walang kalapit na variable. So, C is equal to 8. Sana naiintindihan natin. Check nga natin kung makukuha nyo yung sagot sa susunod. Okay, ito. Quadratic or not. So, identify natin whether quadratic or not ang given equation.
So we have that. Quantity t plus a times the quantity 3t minus 7 equal to 0. 1, 2, 3, 4, 5. So kung ang sagot nyo ay quadratic equation yan, tama kayo. Pinaka-shortcut, yung may variable na lang i-check nyo. T times 3t, that's 3t squared. So dahil ang highest exponent ay may 2 na, so yun yung magiging sagot. Pero kapag minultiply natin yan, gamit yung FOIL method kanina, ito yung magiging sagot. 3t squared. Tapos, pag tinimes to, 2040, ito ay negative 70. 2040 minus 70, ito yon. Tapos, pag tinimes itong 8 at negative 7, ito yon. So, quadratic siya. Let's have another one. 1, 2, 3, 4, 5. Kung ang sagot nyo uli ay quadratic equation, tama uli kayo. Same process dito. Gagamitan pa rin natin ito ng FOIL method. W times 2W, 2W squared. Tapos, 9 times 2W is 18W. W times 10 is 10W. So, 18, tsaka 10. So, we have 28W. Tapos, 9 times 10 is 90, equal to 0. How about this one? 1, 2, 3, 4, 5. So, kung ang sagot nyo ay not, tama uli kayo. So, hindi ito quadratic equation dahil kung titignan natin, wala namang exponent na 2. So, yan ay linear equation. Let's have another one. So, quantity x plus 2 squared. So, ang sagot natin ay quadratic equation. Correct? Square of binomial. Pag in-square ang binomial, x squared plus 4x plus 4. That is equal to 0. So, square this, x squared, tapos x times 2, 2x, doblehin, kaya 4x. Then 2 times 2, that's 4. Let's have the next. Y times 2y plus 10 equals to 0. So, quadratic or not? Sagot, yes, quadratic equation. So, kaya y times 2y is 2y squared, then y times 10y. So, ito yung magiging sagot. Okay na? And the next one is 12 minus 9x equal to 0. Walang exponent na 2, therefore, that is not. Okay, so sana naintindihan nyo ngayon ang idea about quadratic equation. Paalala, baka sabihin nyo, dito kasi ang variable na pinag-uusapan natin ay x. So, bakit yung iba y na? Walang problema doon, ano? So, walang kinalaman. Any variable may do so. Ito, hindi naman variable man ng a, b, at c, pero consider kasi siya na real number from our definition. That's all, Kamato class. Hope, Lorraine, na intindihan mo yung topic. God bless us.